Lahat, no? Unang-una, kumuha kayo ng tanduay. O yan. Yan, tanduay. O, tanduay yan. O. Tatlo lang yung elemento natin. Zonrox, tanduay, at saka hand sanitizer. Okay. Ito, no? Yan. So, sigurado, kakabukas ko lang. O, yan. Yan, kakabukas ko lang. So, ang ilagay natin una, dito, yung isang cup ng Zonrox. Salamat sa contributor doon sa Facebook. Ginagaya ko lang to para maipasa ko rin din ito sa mga kaibigan ko na namumblema ngayon ng alcohol. So, yan. Yan. Okay? So, unti-unti nating ibuhos dito. Yan. Yan. Antayin muna natin na may gagawa ng resulta yan ngayon. Ayan na. Ayan. O, unti-unti nang nagbago yung kulay ng tanduay. O. So, ayan na. Pumuputi na. O, tingnan nyo. Ayan. Maya-maya. Okay, ito yung hand sanitizer, no? Bakit ito yung hand sanitizer? Kasi isa ring, ano dito, ang purpose dito, baliktad. Hindi ba tumatanggal? Ayan. O, yan. Ang purpose natin dito, yan, pumuputi na. Yan. Antibac. O, ang purpose natin dito sa hand sanitizer na ito ay para matanggal yung amoy ng Zonrox at saka ng tanduay. O yan, buhos na natin. Okay? Yan, buhos na natin. Ayan. Nakabuhos na, no? Tingnan nyo ngayon. Meron akong alcohol. Meron akong alcohol ngayon. So, thank you sa contributor. Di ko alam kung sino yon. Basta salamat sa knowledge na ibahagi mo sa akin. Ginawa ko rin din itong live para sa lahat din ng mga kaibigan kong manunood. Makikita din nila ito live din. Para sa maipasa natin yung knowledge natin sa ibang tao, no? So, ito yan na. Ayan na. Ayan. So, ibig sabihin ngayon, meron na akong sariling alcohol na pwede ko na itong gamitin. Huwag yung inumin, nakakamatay ito. Pero pwede mo na ito siyang i-sanitize. Yan. Ang bango-bango ng bulaklak, no? Oh, see? Look at that. May sarili na ako ngayon, alcohol. O, pang sanitizer siya. O, bigyan ka man, oh. Huwag ubusin, mahal yan. Malaki gastos ko dyan. Okay, guys, salamat. Thanks for watching. Okay.